Hmm. Hmm. Grabe na ang ating cucumber. Yung kanyang pagtubo is talagang graba. Maganda pala talaga siya kapag kinuhanan mo ng sa baba. Kasi talagang sobrang saya niya. As in, ang tataba-taba. At natatawa ako mga loves kasi dahil sa kahit sino-sino na lang, kung saan-saan na lang kumakapit itong ating cucumber. Ito kunin ko to. Kunin ko yon. Yun, ito kunin natin yan. Mga sucker. Ang dami tumutubong sucker pala. Kunin natin ito. Ito siya mga loves. Kunin natin yan. Mga ganito, mga extra ba na tumutubo. Ito mahaba na pero may bunga man siya mga loves. Yung ating cucumber. Okay ba, putulin ko ito kasi ang dami. Hindi maging masaya ang ating look, pinuputol ko po sila. Sayang pero para naman masaya yung ating no, kasi ang dami po niyang nagsinlabasan. So kailangan ko siyang putulin. Kasi wala siyang makapitan mga loves, no. Wala siyang makapitan. Ang bilis niyang tumubo eh. At sana lang mga loves, tama po itong ginagawa ko, no. Kasi nga, ito nga yung first time ko na sobrang lago talaga yung ating palaya. So, kaya ngayon, dinagdagan ko sila mga loves kasi sayang. So, nakikita ko naman kahit ang daming sucker, no, daming tumutubo na extra wings. So, ngayon, nakikita ko na masaya naman sila. So, kaya dinagdagan ko na lang ng PC para meron silang katay-katayan. Charat. At sana, fingers crossed, ang ating batong, no, or sitaw na mag-start na siyang maggumagapang sa ating binilagay na mga gapangan kasi nga nakakasad kapag hindi sila gagapang mga loves, no. Ang lalaki pa naman yung gapangan. At ito na, kinukuha ko na naman itong mga dahon ng ating kamatis kasi extra siya, hindi maarawan yung lupa. Kasi sa daming dahon nga, no, sa sobrang taba niya. At yun ang ginagawa ko dito din mga loves, no, kinukuha ko yung mga damo na tumutubo. Bakit ganito nga yung taon, itong mga tinatanom ko? Parang naobserbahan ko na mayroong problema po mga loves, no. Parang hindi siya madaling tumubo at hindi. Parang takot ako talaga na parang wala siyang gagapang kasi nga nangyari is napugdol na kung sa Bisaya. Sana lang talaga hindi nagsayang ang ating effort na mag-garden dito. At ang dami ding tumutubo mga loves na mga damo. So ang nakikita ko lang talaga na masaya dito na nag-start ng magbunga is ang ating kamatis at ang ating talong at ang ating na malapit nang mag-harvest. I-harvest ko I think mga bukas ang ating tawag nito, kangkong. Ang haba na po ng damo kasi po hindi natin ito madaanan ng lawnmower. At ito po yung ating mga pananim. Sana po tataas na kayo, no. Tignan nyo mga loves, ang lakas ng hangin at ang itim ng ulap. Parang may dumadaan na alien. At so ngayon, nagdesisyon ako mga loves na kailangan kong i-weedwalk itong ating mga damo dito na tumutubo, no. Kasi nga, iwan ko na lang, ang bilis tumubo, no. Kahit sobrang init na lately, tumubo pa rin sila ng tumubo dito na area. At ayaw ko talagang pangit itong garden. Parang wala akong gana kapag ang ating garden is talagang masagbot-sagbot. Naalala ko noon sa Pilipinas, kapag gusto mong magdamo, gusto mong maglinis sa lagunahin mo, diba? Lupa na yung nakikita ninyo. Pero dito mga love, kung sa Bisaya pa, hapsaw-hapsaw saya tawagan ni basta kay hindi mo talaga gugunahin or wag mong kunin lahat ng damo dito lang. Lang para siyang i-slice lang siya, no. Pero parang maganda naman siya kasi talagang sobrang green ang resulta. So, ito na naman ang pinagdiskitahan ko sa itong ating kalamansi. At itong mga damit ni Biana na dunot ko sana, itapon ko mga loves kasi mga pangit na ba, sira-sira. At also, yung tablecloth, hindi natin itapon yun kasi sayang, no. So, yun, itapon natin sa basura pero iwag yung, tablecloth. Hindi sumang-ayon. So, kunin ko to. Ito siya, Ito siyang mga tinanim ko dito. Hindi maganda yung resulta. So, ang itatinim ko dito, yung alugbati. Yung alugbati hindi gumagana dito kasi yung lupa pangit pala, hindi siya yung lupa na lupa, mulch pala siya mga loves. So dito kasi kunin natin siya, hopefully mabubuhay, no. Hopefully mabubuhay at hindi mamatay. Yauna ito din isa, hindi siya masaya sa lupa kaya transfer natin dito.
i-arrange pa natin dito. Hopefully, yung lupa dito is maging masaya siya, no? Sa lupa. Okay. So, ito. I-mix ko na lang ito siya dyan. Mix. No. Kunin natin. Kamayin ko na lang. Kamayin ko po siya kasi para nakapakita natin talagang ito siya. Sana mabuhay. Kasi para makakain tayo ng alugbati. Ating itong itry na ilagay ang ating lime, no? Magbutas, mag-ano tayo dito. Butasan natin, ah. Kasi pag matipak, ayayay. Kahit hindi pa ako ready na ilagay ang ating kalamansi dyan, gusto kong malaman ang itong lupa na bag kung kasya ba dyan, no? Kasi nga ang laki ng ating container na nabili at ang saya-saya kasi nga malaki. And of course, sana masaya ang ating kalamansi. At yun, pagkatapos hindi pa ako nakontento ang ating lime na naman, no? Ang lime na naman yung pinagdiskitahan ko. Sabi ko sarili ko, parang hindi ako masaya kung hindi ako gagalaw at kailangan ko itong mga putulin, itong tumutubo. At dahil nga nasa paso, kailangan ito yung putulin yung mga tumutubong extra kasi yun yung nagbigay ng parang additional, you know, iniisip ng puno. Grabe naman ito. Ang dami kong pinataba. Isa lang ako, ang dami tumutubong ekstrang salingsing. Charot. At dahil naburyo na naman ako habang kausap ko si Mr. kasi tawag siya, ang tagal niyang mag-ibot sa telepono ng mga labs. Kanina pa kami nag-usap, no? Na-miss ata ako. Grabe naman ito asawa ko. Charot. But ito, andito tayo sa ating mustasa, ano. Nagsidling na naman ako ng bago, pero bago ko siya ibutin or kukunin, meron akong nakikita ang mga salingsing or mga bagong tubo sa puno niya. So, hindi ko siya totally kinuha, mga labs. Ang ginawa ko is pinutol ko lang sa ibabaw at hintayin natin yung mga bagong tubo. At ito yung ating talong. Oy, kawawa yung aking talong. So, nag-isip ako dito, mga labs, sana uulan kasi nga ayaw ko magtubig ngayon. At binisita ko rin ang ating raspberry, no? Hindi lang blackberry, meron tayo pears, piras ba? At saka apple. Meron din tayo ditong raspberry. Ito yung talagang kinakain namin every year kasi talagang ang daming bunga, mga darling. At dito po sa side namin, akala ko mamatay po itong rosas. Ang nagbunga, nagbulaklak po siya, no? Ang saya dito na side kasi marami din yung bulaklak. Kahit sobrang liit niya, napagtaniman ko talaga at gumaganda kasi noon talaga mga labs upaw po diri no wa jud ni siya sulod. Karon daghan ang dami ng mga bulaklak na tumutubo at nag-ilog na sila sa lupa. Pagkatapos ng mga labs, sabi nga nila, kailangan mong i-recharge yung katawan mo. Maglakad-lakad ka na nakapaa kasi nga talagang yung energy sa lupa, no? Pupunta yan sa inyong katawan. Ang ibig sabihin yan, kailangan i-charge mo yung katawan mo. Charot, charger pa pala ang kanulupa. Pasumangil lang ko mga labs ay nagpaapa at charot na. Good, wag ko chinilas, charot lang. But anyway, so gusto ko talaga itong tingnan yung ating ampalaya. But anyway, dito lang muna tayo. Salamat sa inyong panonood. Kita-kits sa next time. Bye. Mga labs, magluto tayo. Andito na naman tayo. Alam nyo, iluluto ko at i-video ko at ikakain ko talaga ito mga labs. Alam na niyo bakit? Nakikita ninyo yung video. Galing po ito sa garden. So, lagyan natin ng nabali man eh. No, lagyan natin ito. So, ito po yung sinigang na shrimp with ating excited na kangkong, no? So, ito po, gusto ko po sana magkaroon ng kaso po, wala po ako dito, andun sa baba. Hindi na ako bababa, mga darling. Kamatis. Nilinis ko talaga ito mga loves pa isa-isa at nakita nyo yun, no? So yan, kuha tayo nito at meron tayong talong. Hindi ko na ilagay sa tubig kasi nga ito lang naman, no? So wag na. At anyway, so luto tayo, samahan nyo ako at kakain tayo. Yun, mamasita na of course, no? Yun yung ilagay natin. Every time na magsigang, hindi ko talaga ilagay lahat ng isang pakete kasi talagang hindi ako yung mahilig. Hindi yun ako yung tao na talagang sigang na sigang. Sigang na sigang. Nasanay ako na lauoy. Pero dahil po gusto natin yung may lasa konti, yung kanyang tubig, lagyan natin ng sinigang. So yun, maraming tubig. And then yun, meron tayo ditong shrimp. At yun lang, talong, kangkong, konti. At saka pichay na konti, maraming kangkong. At yun, hindi ko pa hinarvest lahat yung kangkong mga labs. Kasi yung half lang yung hinarvest ko. Kaya yun. And then, pabayaan ko lang ito. And then, kain tayo.
yung mga nakuha natin sa ating garden 2 years ago. So, magagamit na natin sa ating mga pagluluto. Ito yung mga sili na na-harvest natin, nilagay sa freezer. Ito yung kulikot, oh. Masarap ito sa mga sabaw-sabaw. And of course, yung ating mga kamatis na nagaling din sa garden. Nilagay ko sa freezer din, okay pa siya, oh. Amoy kamatis pa. Oh, lagay natin dyan, oh, diba? Ito na mga loves, no? Welcome sa ating basakan. Parang basak naman ito mga loves, puro kangkong. Ay, nako, parang basakan man ito mga loves. So, hindi ko na siya i-mix. Ganun lang mga loves, no? Ganun, and then takpan. I-chopstick natin. Chopstick ang nalinis. I-chopstick natin. I-try natin. So, ang daming galit sa akin. Paano daw ako kumain? Natawa ako sa isang viewer ko. Sis, ito na. Na-delete ko yung screenshot mo, sis. Screenshot ko yung comment mo. Na-delete ko ba? So, ngayon. Masarap pala. Oh, sarap ng sabaw. Yun. So nga, no? So, ang sarap ng ating kangkong. Ito na sis, nag-chopstick. Nag-chopstick na po ako sis, no? So ito na nga, no, nagawan na ako ng sabaw. So ito na, thank you for suggesting me this. Ang sarap ng kangkong. Sarap ng kangkong. Ang sarap ng ang sarap ng kangkong. Shrimp mga loves. Kanin. Ang sarap na sabaw. The best. Sis, ito na. May mairitan naman ito. Ang sarap. Ang sarap ng sinigang. Ang sarap-sarap. Aray, ko. Aray. Ito. Maanghang sis, maanghang. Sarap ng sabaw. Nilagyan ko ng Ang sarap humilot ng sabaw. Magagalit. Enough na yung mga marites, magagalit na naman yung mga marites mga loves. Magalit ang mga marites. Huwag natin masyadong galitin kasi mas lalo silang naiirita. So baka mainit pa naman yung panahon, baka ma-stroke. Ang sarap ng sabaw. Maanghang-anghang yung mga loves. Yung sabaw dahil ang dami kong nilagay na kulikot, no? Kulikot. Make sure na hindi tayo makakain ng sili. Kasi mayroong sili. Ang sarap talaga ng kangkong mga loves. Ang sarap. Busog. Busog. Kahit ito lang, no? Masaya ako.